panihandog na mga mensahero ng Norte. Kapiling ang Diyos sa bukang liwayway. Isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Ikadalawampu ng Pebrero taong 2022. Tayo ay pinagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Sa makatuwid kay Kristo ay pinagkasundo ng Diyos ang sanlibutan at ang kanyang sarili na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at pinagkatiwala sa amin ang salita ng pakikipagkasundo. Ikalawang Korinto, ang kabanata'y 5, ang talata'y 19. Tumingin o tumingin kay Jesus at mabuhay. Hindi maaring hindi ka maakit sa walang kapantay na atraksyon ng anak ng Diyos. Si Kristo ay Diyos na nahayag sa laman ang misteryo na itinago sa mahabang panahon at sa ating pagtanggap o pagtanggi sa tagapagligtas ng mundo ay kasangkot ang mga epektong pangwalang hanggan. Dahil sa kasalanan, ang tao ay napalayo sa Diyos. Maliban sa panukala ng pagtubos, ang walang hanggang pagkakahiwalay mula sa Diyos, ang kadiliman ng walang katapusang gabi ay magiging kanya. Sa pamamagitan ng sakripisyo ng tagapagligtas, ang pakikipag-isa sa Diyos ay muling nagawang posible. Sa personal ay hindi tayo makalalapit sa kanyang presensya. Sa ating kasalanan, hindi tayo makatitingin sa kanyang mukha. Ngunit maaari natin siyang pagmasdan at makipag-usap sa kanya kay Jesus, ang tagapagligtas. Ang Diyos ay na kay Kristo. Pinagkakasundo ang mundo sa kanyang sarili. Ang buhay at kamatayan ni Kristo ang halaga ng ating katubusan ay hindi lamang sa atin pangako ng buhay, hindi lamang paraan ng pagbubukas muli sa atin ng mga kayamanan ng karunungan. Ang mga ito ay ang mas malawak, mas mataas na pagpapahayag ng kanyang karakter na higit pa sa nalalaman ng mga banal sa Eden. At habang binubuksan ni Kristo ang langit sa tao, ang buhay na ibinibigay niya ay nagbubukas sa puso ng tao sa langit. Ang kasalanan ay hindi lamang naglalayo sa atin sa Diyos, kundi sinisira sa tao ang pagnanais at kakayahang makilala siya. Ang lahat ng gawaing ito ng kasamaan ay misyon ni Kristo na alisin ang mga kakayahan ng kaluluwa na ginawang paralisado ng kasalanan, ang nagdilim na kaisipan, ang baluktot na kalooban. Siya ay may kapangyarihang pasiglahin at panumbalikin. Binubuksan niya sa atin ang mga kayamanan ng sansinukob at sa pamamagitan niya ang kapangyarihang maunawaan at gamitin ang mga kayamanang ito ay ibinahagi. Isang maganda at mapagpalang umaga sa lahat.